Hi! Hello sa inyong tanan mga bay! Kumusta man mo din naod nga naamo sa mga kaimtang? Diyan sa lang inyong manalabdan nga kusinira diri sa nasos Kalbalasan. Karong gabi na akong itudlo kaninyo kining maong simple kaayo nga pagkaon nga pwede sa himuong snack, pwede po siyang panihapon, pwede po siyang paniudto, pamahaw, kamo kung kanusaan ninyo ganahan. So, unsa may atong kinahanglan? Mao kini ang pickles. Pickles. Sweet and sour gherkins. Tiga ni pickles. And meron tayo ditong cheese. Any kind of cheese that you love. And meron tayo ditong za'atar. Asa man ang kamera? Meron tayo ditong za'atar. Ito yung pinapalaman ng pizza. Mix na yan siya. Mix na yan siya ng unsa may nga ani ha? Kaning linga. Ano bang ibutang sa binangkal? Linga and then za'atar leaves. Nya, meron na yan siyang black lemon powder and ano ba yung ngalan aning pula oy? Sumak. Mix na siya no, ready to ano na siya. And then itong salatuna. Ang kagabi, ang kalahati nito ginawa ko na. So, kalahati na lang ngayon. And, of course, we need mozzarella. Shredded mozzarella. And, my favorite, arugula leaves. Ang dahon sa chichi. Of course, manginangan lang dito, tortilla. Okay, ang tortilla, mabibili na ito kahit saan. And, sa Cebu, merong homemade na manggagawa dyan ng tortilla. Si by Christina Repampo, pwede mo kontak sa iya ha. Tortilla in Cebu. Tapos i-mix na natin ni siya bay. Lamig ni siya bay no. And then hopefully one day you're going to do the same. So ito yung tunang ginagamit ko. Insalatissime Rio. Yan, Rio. Salatuna. Salatuna ang tawag ani. So, muna iyang palaman. Mix na siya. Mga bay with vegetables, tuna, olives, corn. So, panilang gimix diri. Basta mix na siya. Ayan. Kasi nanay, itatanggal ba na na mais? Hindi siya ganahan sa corn. Saan nalaman? Na siya green peas, no? So, bawasan lang nato ni ng corn. Kaya magpahimo ani. Hindi siya ganahan ani mga mais. Ginoo ko, pasaylo kadagan na ba ani mais? Kuhaan laman nato gamay. Di laman nato hutdon. Agi, pagkakuti. Igagmating na ba kayo yung tang. So, ayan, pwede na bawas na to, no? And, magkuan na tabay, magkatataan yung arugula leaves and the pickles. Yan, big love shout out sa inyo. Hopefully, meron kayong ingredients sa inyong kusina. Mga ingredients na to. Actually, ang tortilla, pwede mo naman siyang palamanan ng kahit ano. Itlog, mag-isa ka ng itlog, and then yun mo ng kamatis, sibuyas, bell pepper, sili, carrots, kagaya ng inuulam ko, pwede mo siyang ipalaman dyan. And ayan, yan na yung tuna and the ginger and the za'atar and this one I have to get to use a new fork for that one. So, dalawang pickles. Kasi malalaki naman siya. Dalawa ang ating gagamitin. I-cut lang natin siya into long pieces. Okay, gara po siya naman. English na. Koreksyonan po natin na pronunciation na ni. Ito, silo okay.
may perfecto ang inyong amiga. Sayot tao raman ta. Sayot ng kita. Panang kasaypanan. Kung adunay kasaypanan, adunay say kapasayloan. Basta, kapapasay mong kagalingon, nga nangayo juga pasaylo, kinasing-kasing, sa tao nga imong napakasapa. Madara ka? Okay, let's put it there. All together, all the mixtures. And just put cheese in it. Yeah. Cheese. Any kind of cheese that you have in your kitchen. But this is the available cheese here in Kuwait. Cream cheese. Pork. Tapos yung mozzarella din nila is pork. Okay, let's do it. Let's make it all together. And then, nag-init na ako doon ng kawali. Kasi isugba natin siya. Okay, so this is it. We mix all together. And it looks so yummy. And smells so very nice. And let's go. Let's open the tortilla. Oh, I have to use scissor in it. Nagkara ko siya ng minsan. Go mga bay, let's go. So, let's brushan muna natin yung, sprayhan muna natin ng butter yung kawali. So, ayan. This butter spray, and then just put the tortilla. And asa naman yung akong luwag na kuan paborito. Yung isang luwag. Yeah, this is the tortilla. Just make it hot on your pan or whatever you have in your kitchen that can be used. Char. Gara po siya na. That can be, ambot lang. Unsa na to kung man-English, nawala na ako. Okay niya. Siyempre, ang hindi ko pa na ba? Ang lakaw pa meron ba? Kaya mamalit pa mga kuan na mo, toothpaste, shampoo, Colgate. Kaya wala na yung tawag. Marot na. Yugan mi sa mga alagang doktora. Pero himuan siya na akong inahan o kung hindi na. Bay, mag-sprite ka o mozzarella sa sa tortilla. Mozzarella. And then, lagay mo na yung minix mo na palaman. Diba? Dito lang sa kalahati. Kaya half lang dapat. Pag-ibig mo sa akin ang nagbibigay saya sa buhay ko. Kulang ang mamahalin. So, ayan ba? You just flip it like that. Alright. Wait. Dagdagan pa natin ang mozzarella. Kasi gusto niya na pagdira niya sa pan. Nagpalibisay diha ang cheese. Uy, pagoy kahirap talaga nito mag-video bay na nagluto na ganyan bay. Uy, hagay, tabang mga paso niya itong cellphone. Tabang, mananabang. Hinaot na himo usab mo kami kay lami gid ni. Yan. Oops. Balihin na natin. Baliktarin na natin kaya
Alright. So, ayan siya, bye. Super lang. Ayan yung nanay na ano eh. Pwede mo naman siya, kunti lang yung ipalaman mo. Iikot mo lang siya. Pwede mo siyang, ano ba, i-roll. Pwede rin na ganito lang. So, ayan. Dahil sa ganda ng kawali, nagkaroon ng design yung ating tortilla. You see? Sus, ginoo ko. Ba man matunaw ang sarila eh. Lagi na lang sa isip, maging sa mga panaginip. Ang lagi na lang. Ay walang dalawa kailanman ang pag-ibig mo sa akin. Ay, ate, pagkuhan ka seryoso kung kanta. Ano na, pwedeng kuhan na kayo with feeling. With feeling. Kagahi, mas feeling. Okay. Manani ba nilakaw mo ba? Ambot ka ani ay, pila naman ni kaadlaw sige ingon, nga na ental mi toothpaste. Ano mi shampoo, ano mi lotion, pero napagod gamay kay kani magud sila kay kanang ingon kag nga wala na gyud na di gyud pwede kinahanglan maingon kag napay gamay kay dugay yun tapa. Wow, agoy ni gawas og mais bigyan sa mais tabo. Asa man ang sarila na tungo bangka. So ana ra siya ba? Yun, iserve mo na siya. Apay na bilin. Iserve mo na siya as dinner. Muna na ang dinner ni nanay. And sa kayaho nga prutas. Sa tatay, lahi na diyan dinner. Ay, lahi na silang dinner ya. Ay, lahi na silang putahe. Ang tagsang kabutahe. Pero dali ramang gani. Dali ragali ang mga putahe. Okay, ragi dia. Kaya ragi sa mga kusinera niya. Okay. So, I think it's almost ready. And I think the mozzarella is already melted. It's melting already. Charles! Gara. What's yan, no? Tarabay, let's go. Let's serve this to my bosang. Save natin to with modra. Yan, hindi siya oily kasi konti lang spray lang ating oil. Ayan. Thank you for watching. Hope you like it. Ako parang butang mga design diya sa gawas kay para iniglantaw sa inahan. Wow, kagwapa. Di ako lang na-speedan diya uguan ka ng chay. Okay, bye. Thank you for watching. Big love shoutout sa inyong tanan.